Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Medyo. Walang eksaktong taon. Antike. Ipinanganak na bulag si Medyo. Isa rin siyang anak-araw, kaya siya nagkaroon ng bansag na Medyo. Ang kanyang mga magulang ay mga magsasaka. Dahil higit sa 30 na ang edad ng kanyang mga magulang noong mga panahong yon, hindi na siya nasundan pa. Iginugol na lang ng kanyang mga magulang ang kanilang sarili sa pagtatrabaho sa maliit nilang bukirin para may pangtustos sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Isang beses, nagpasya ang kanyang mga magulang na iwan siyang mag-isa sa kanilang bahay. Abala kasi ang kanyang mga magulang sa kanilang bukirin. Dahil wala naman siyang nakikita, iniwan na lang siya ng kanyang ama't ina sa papag na nasa labas ng kanilang bahay. Ginawa nila yon para makalanghap ng malamig at preskong hangin itong si Medyo. Noong wala na ang kanyang mga magulang, nag-isip na lang si Medyo ng kung ano-anong bagay. Habang dumadampi ang malamig na hangin sa kanyang balat, nakaramdam siya ng matinding kalungkutan. Diyos ko, bakit ba ito nangyari sa akin? Bakit po ipinagkait ninyo sa akin ang aking paningin? Habang nagtatanong sa kanyang sarili, hindi napigilan ni Medyong maiyak. Nasa kalagitnaan siya ng pagtatangis dahil sa naging kapalaran niya nang may maramdaman siyang ibang presensya roon. Alam niyang hindi yun tao o hayop, kaya nagsimulang kumabog ng malakas ang kanyang dibdib. Walang ano-ano, may naramdaman siyang dumampi sa kanyang mga mata. Mainit yon at halos mapaso ang kanyang balat. Ilang sandali pa, may napansin siyang kakaiba. Noong una, purong kadiliman lang ang kanyang nakikita, pero sa mga pagkakataong yon, may naaaninag siyang hubog ng isang nilalang na nakatayo. Noong mawala nang nakadampi sa talukap ng kanyang mga mata, mas lalo pang nagliwanag ang kanyang nakikita. Mas lumakas din ang kabog ng kanyang dibdib dahil sa matinding kaba. Ilang sandali pa, tumambad sa kanya ang isang nagliliwanag na nilalang na hindi niya maaninag ang muka. Naghalo-halo na ang emosyon ni Medyo dahil napagtanto niyang nakakakita na siya. Sino ka? Anong ginawa mo sa akin? Hindi nagsalita ang nilalang. Nanatili lang itong nakatayo sa harapan ni Medyo. Dahil dito, inulit ng bata ang kanyang tanong. Kalaunan, nagwika ang nilalang at nagpakilala sa kanya sa pangalang Sandalfon. Sinabi rin ito na narinig ng Diyos ang hinaing ni Medyo patungkol sa pagiging bulag niya. Ganun na lang ang pasasalamat ng bata sapagkat nakakakita na siya. Sa isang kisap ng mga mata niya, biglaan ding nawala ang nagpakilalang Sandalfon sa kanya. Dahil sa labis na tuwa ni Medyo, tumakbo siya patungo sa kanilang bukirin para ibalita sa kanyang mga magulang ang nangyari. Pagkarating niya roon, agad siyang sumigaw para kunin ang atensyon ng dalawa. Itinigil naman ng kanyang mga magulang ang kanilang ginagawa. Napatulala ang mga yon nang makita si Medyo na tumatakbo sa pilapil at papalapit sa kanila. Inay! Itay! Nakakakita na po ako! Talaga anak? Ano nangyari? Sinong nanggamot sa'yo ha? Agad na lumapit ang ama ni Medyo sa kanya para tingnan ang kanyang mga mata. Sumunod na rin ang ina niya at saka napayakap kay Medyo. Napahagulgol ito at nagpasalamat sa kung sino mang gumamot sa kanya. Anak, sino bang gumamot sa'yo? At sinong gumawa ng himala na to? Ha? Napalunok ng kanyang laway si Medyo. Nag-alangan siyang sabihin sa kanyang ama kung sino o ano ang gumamot sa kanya, sapagkat maging siya man ay hindi rin alam kung sino talaga yon. Ha? Hindi ko po kilala eh. Pero ang sabi niya, siya raw po si Sandalfon. Nagliliwanag ang kanyang katawan.
kaya hindi ko na naaninag ng husto ang kanyang muka. Nagulat naman ang mga mata ng ama ni Medyo. Maging siya ay hindi rin alam kung sino o ano ang gumamot sa kanilang anak. Gayunpaman, nagpasalamat na rin ito. Dahil nakakakita na si Medyo, tumulong na siya sa kanyang mga magulang sa pagtatrabaho hanggang sa tuluyan na siyang naging binata. Ang kanyang mga magulang naman ay unti-unting naging mahina dahil sa katandaan. Madalas na rin silang inuubo, lalo na kapag gabi. Isang beses, nasa kalagitnaan ng kanyang pagtulog si Medyo nang managinip siya. Base sa naging panaginip niya, may nakatayong nilalang na may pakpak sa kanyang tabi at may ibinibigay itong maliwanag na espada. Sinabi pa nito na ipinagkakaloob niya ang naturang espada na nagmula pa mismo sa kanyang kakambal. Hindi niya alam kung ano ang pakay nun, pero wala siyang nagawa kundi ang tanggapin ang ibinibigay sa kanya. Nang mahawakan na niya ang nagliliwanag na espada, sinabi sa kanya ng malaanghel na nilalang na gamitin niya ito bilang sandata laban sa mga masasamang elemento, lalo na sa mga aswang. Ibinigay rin ito ang lihim niyang pangalan, pati na rin ang panawag sa kanyang espada. Napag-alaman niyang si Sandalphon pala ang malaanghel na nilalang na yon, at nagwika pa ito patungkol sa kanyang misyon. Hindi alam ni Medyo kung ano talaga ang ibig sabihin nito. Tatanungin sana niya ito, pero nang ibuka na niya ang kanyang bunganga, biglang nawala si Sandalphon at nagising siya sa kanyang panaginip. Grabe ang pagpapawis niya at nakaramdam siya ng uhaw, kaya tumungo siya sa kusina para uminom ng tubig. Saktong pagkarating niya roon, may narinig siyang ingay sa ibabaw ng kanilang bubong. Napakunot noo siya dahil parang may naglalakad doon at patungo sa mismong silid ng kanyang mga magulang. Kung hindi ako nagkakamali, aswang yan. Pinakiramdaman niya ang kanyang paligid hanggang sa masiguro niyang meron ngang nilalang sa kanilang bubungan. Agad niyang naisip ang naging panaginip niya. Dahil dito, walang pagdadalawang isip siyang bumaba sa kanilang bahay. Wala siyang ibang dala sapagkat naisipan niyang gamitin ang kung anumang itinuro sa kanyang panaginip. Saktong pagkababa niya, may natanaw siyang nilalang na nakasampa sa kanilang bubungan. Alam niyang ito ang gumagawa ng ingay, kaya sinigawan niya ito para kunin ang atensyon. Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Umalis ka na dyan at baka kung ano pa ang mangyari sa'yo. Sa halip na makinig kay Medyo, kinalampag pa ng aswang ang kanilang bubungan. Dahil sa ingay, nagising ang kanyang mga magulang. Narinig pa niyang napatanong ang kanyang nanay kung ano ang nasabing ingay, pero hindi sumagot ang kanyang ama. Muling napasigaw si Medyo at nang naging baliwala pa rin sa aswang ang kanyang banta, minabuti na niyang subukan ang itinuro sa kanya ni Sandalphon. Inusal niya ang pangalan ng espada nito at kasabay nun, umakto siyang tinataga ang aswang na nakapwesto sa ibabaw ng bubong nila. Pagkaraan lang ng ilang segundo, napaungol ang aswang. Nangisay ito na parang kinukuryente at nang lumaon, nawalan ito ng balanse at nahulog. Tumakbo si Medyo para puntahan ang naturang nilalang, ngunit nang tingnan niya ang bahagi kung saan bumagsak ang aswang, wala na ito roon. Ang tanging naiwang bakas nito ay ang mga abo na nagkalat sa lupa. Ha? Hindi kaya naging abo ang aswang na yon dahil sa espiritual na espada ni Sandalphon? Magkahalong pangingilabot at pagkamangha ang naramdaman ni Medyo. Nang masiguro niyang walang ibang kasama ang aswang, pumasok na rin siya sa kanilang bahay para muling matulog. Makalipas pa ang ilang linggo, dahil mahina na rin ang kanyang mga magulang, nagpasya siyang umalis sa kanilang baryo. Tumungo siya sa kabilang bayan nila para doon makipagsapalaran. Sa kabutihang palad,
Nakahanap din siya ng trabaho bilang alalay ng isang magtuturso. Kokonti pa lang ang mga nagmamay-ari ng mga lagaring kadena sa kanilang probinsya, kaya marami ang nagpapaputol sa kanila ng puno. Nauuso na rin noon ang bentahan ng mga troso, kaya kung saan-saan sila nakakarating. Isang beses, dahil may nagbenta sa kanila ng mga punong kahoy sa isang liblib na baryo, nagpasya silang puntahan yon at putulin. Malayo sa bayan ang naturang baryo, kaya nanatili sila roon ng ilang araw. Sa unang araw nila, wala namang naramdamang kakaiba si Medyo. Masaya pa silang nag-inuman kinagabihan kasama ang mismong may-ari ng mga punong nakatakdang putulin nila. Nang ikalawang araw, nagsimula na sila sa kanilang pagtuturso. Habang pumuputol ng mga puno, may napansin si Medyo na isang matandang lalaki na ilang beses napadaan at napatitig sa kanila ng mabalasik. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya sinabi niya ito sa kanyang kasama. Napailing na lang ito at pinayuhan si Medyo na wag nang intindihin ang bagay na yon. Kinagabihan, sa hindi malamang dahilan ni Medyo, hindi siya makatulog. Hindi siya mapakali at pakiramdam niya umaaligid ang matandang lalaki na yon sa kanilang kubong tinutuluyan. Ilang beses pa niyang nilingon ang kasama niya at nang mapagtanto niyang mahimbing na ito sa pagtulog, naisip niyang baka siya lang talaga ang nakakaramdam ng ganon. Nasa ganoong kalagayan siya nang makarinig siya ng panakanakang huni ng tiktik sa labas. May naulinigan na rin siyang mga yabag na umaaligid sa kanilang kubo. Upang malaman kung sino o ano ang gumagawa ng nasabing ingay, lumapit siya sa dingding at sinubukang sumilip sa siwang doon. Dahil maliwanag ang buwan, hindi siya nahirapang makita ang labas ng kubo. Ilang sandali pa siyang nanatili roon, ngunit wala naman siyang nakikita. Dulot ng kanyang pagtataka, nagpasya si Medyo na bumaba sa kubo upang tuklasin kung ano ang naroroon. Nang nasa labas na siya, nagmatsyag siya sa paligid. Babalik na sana si Medyo sa kubo nang makarinig siya ng pag-angil sa kanyang likuran. Agad niyang nilingon yun at napahakbang siya ng ilang beses noong makita ang isang malataong nilalang na may nagbabagang mga mata. Dahil alam niyang aswang ang naroroon, inihanda ni Medyo ang kanyang sarili. Kahit pa na wala siyang hawak na kung anumang armas, pakiramdam niya'y kampante siyang makakaya niya ang aswang. Akmang uusalin na sana niya ang lihim na orasyon para sa espada ni Sandalfon nang biglang tumakbo paalis ang aswang. Napangisi na lang si Medyo, gawa ng hindi niya inaasahang ganun pala kaduwag ang mga nilalang na muntikan na niyang maging kalaban. "Huwag niyo akong sindakin. Kahit nadayo lang ako rito, hindi ko kayo susukuan." Noon din, bumalik si Medyo sa loob ng kanilang kubo at sinikap niya ang makatulog. Ngunit nangamba siyang baka bumalik ang aswang, kaya mas pinili niyang magmatsyag sa paligid hanggang sa tuluyang tumilaok ang manok. Pagdating ng umaga, ipinagpatuloy nila ang pagtotroso. Hindi na rin sinabi ni Medyo ang patungkol sa naging karanasan niya dahil nagawa naman niyang itaboy kaagad ang aswang. Sa buong maghapon nilang pagtotroso, ilang beses ding napansin ni Medyo na nagpapabalik-balik ang matandang lalaki. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya nang nasaktong nagpapahinga sila, nagpasya siyang lapitan ng matandang papadaan malapit sa kung saan sila nagtotroso. "May kailangan ho ba kayo? Mukhang kanina pa po kasi kayo pabalik-balik dito eh." Hindi sumagot ang matanda. Nanlisik ang mga mata nito, pero iniwas niya ang tingin niya kay Medyo. Napailing na lang ang binata dahil doon at hinayaan ng matandang makaalis. Noong makabalik siya sa kanyang kasama, nagtaka ito kung bakit bigla ang umalis ang matanda. Sinabi naman ni Medyo na hindi niya rin alam, pero nang marinig ng may-ari ng mga punong pinuputol nila ang kanilang pag-uusap, sumabat ito.
Siya si Neryo. Huwag kayong makikipag-usap sa matandang yun. Sinasabi rito na ang pamilya nilang nananalasa sa mga kanayunan. Mga aswang sila. Sinabi na rin nito kung saan nakatira ang naturang matanda. Napalunok ng kanyang laway si Medyo. Agad niyang naisip ang nilalang na umaaligid sa kubong tinutuluyan nila, kaya napabulong na lang siya sa kanyang sarili na magbabantay ulit siya sa kanilang paligid. Kinagabihan, maagang natulog ang kasama ni Medyo. Samantalang siya naman ay hindi dinadalaw ng antok. Naalala niya ang aswang na umaligid sa labas ng kubo ng nakaraang gabi. Kailangan ko malaman ang katotohanan. Subukan ko kayang puntahan ang bahay nila. Kahit nadayo siya, may kung anong tumutulak sa kanya para alamin ang patungkol sa mga aswang. Naintriga siya sa mga ito, lalo pat alam niyang nananalasa sila sa kabaryohan. Noon din, dala ang itak, bumaba siya sa kanilang kubo at binaybay ang daan patungo sa bahay ni Neryo. Habang naglalakad, may naramdaman siyang ibang presensya. Dahil dito, ilang beses siyang nagpalinga-linga sa paligid. Napakunot noon na lang siya nang mawaring wala namang ibang tao roon. Walang ano-ano, may nakita siyang nagliliwanag na tao sa hindi kalayuan. Agad niyang napagtanto na yon ay walang iba kung hindi si Sandalphon. Dahil dito, nakampante siya sa kanyang paglalakad. Malayo pa lang siya sa bahay ni Neryo, naging iba na ang ihip ng hangin. Malansa ito at merong pagkaalinsangan. Kung talagang mga aswang kayo, humanda kayo sa akin. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko kayo natatapos. Dumiretso siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa labas ng bakuran ni Neryo. Nagmatsyag siya sa paligid, ngunit wala naman siyang napansing kakaiba. Iikot na sana siya patungo sa likurang bahagi ng bakuran nang makarinig siya ng ingay na parang may nanghihingi ng tulong. Noong una, parang hindi klaro sa kanyang pandinig ang nauulinigan niya. Pero nang lumaon, nalaman niyang boses ng isang bata ang gumagawa ng ingay. Saan kaya nagmumula yan? Kung hindi ako nagkakamali at kung totoo ngang mga aswang nakatira rito, paniguradong biktima nila yan. Minatsyagan niya ang paligid hanggang sa mawari niyang sa likurang bahaging ng bakuran niyo nagmumula. Hindi na nagdalawang isip pa si Medyo at tinungo niya ang pinagmumula ng ingay. Saktong pagkalapit niya roon, nakita niya ang matandang si Neryo at may sako sa tabi nito. Nagbabaga ang kanyang mga mata at puno ng mga balahibo ang katawan. Nakaramdam ng pag-aalinlangan si Medyo nang makitang higit sa 20 aswang ang naroroon. Nako, hindi ko inakalang ganito karami pala ang aswang dito. Kailangan mailigtas kong batang yan. Napagtanto niyang doon nakasilid ang bata dahil sa pag-iingay nito. Nag-isip siya ng paraan para makapasok. Nasa kalagitnaan siya ng ganoong estado nang makita niyang may iba pa palang katawan ng tao na naroroon, ngunit mga wala ng buhay. Mga walang ya! Malas na lang ninyo! At nakarating ako rito! Habang pinagmamasdan niya ang galaw ng mga aswang, nakaramdam siya ng ibang presensya sa kanyang likuran. Bahagya siyang napalingon dito at nang makita niya ang liwanag, nalaman niyang si Sandalphon yon at ginagabayan siya. Nasa ganoong kalagayan siya nang marinig niya ang pagsigaw ng batang nasa loob ng sako. Nagwala ito para sana'y makaalis doon, pero biglaan siyang sinipa ni Neryo. Napamura na rin ang matanda at pinatahimik ang nasabing bata. Kailangan makagawa ko ng paraan. Kailangan mailigtas ko ang kawawang batang yun. Kahit na alam niyang delikado ang kanyang gagawin, pumasok sa bakurang yun si Medyo. Hinugot na lang niya ang kanyang itak at hinawakan ito ng mahigpit.
Sa hindi niya inaasahan, saktong pagpasok niya ay may nasagi siyang banga roon. Panandali ang nablangko si Medyo dahil sa nagawa niyang ingay. Napako siya sa kanyang kinatatayuan at bago pa man siya makagalaw, nakatitig na sa kanya ang mga aswang na naroroon. Inaasahan ni Medyo na sisitahin siya ng mga aswang, ngunit nagtaka siya nang animoy hindi man lang siya nakita ng mga ito. Ilang segundo ring nasa ganoong sitwasyon si Medyo sa takot na baka mapansin siya ng mga aswang. Subalit nang ibinalik na ng mga aswang ang kanilang pansin sa kanilang ginagawa, napagpasyahan ni Medyo na mas lumapit pa roon. Inakala niyang hindi na talaga siya mapapansin ng mga aswang, ngunit nagulat na lang siya nang biglang magwika si Neryo. May nakapasok dito at ramdam kong malakas niyang aura. Ginagabayan siya ng isang nilalang na nagmula sa kalangitan. Ihanda ninyong inyong mga sarili. Nagkagulo ang mga aswang dahil sa sinabi ng matanda. Iginala nila ang kanilang paningin sa paligid, sabay singhot sa ere. Ilang sandali pa, tumigil silang lahat at napatitig sa bahagi kung saan naroroon si Medyo. Nanginig ang buong katawan niya, pero nang maisip niyang ginagabayan nga siya ni Sandalfon, nawala ang kanyang takot. Mas hinigpitan pa niya ang kanyang pagkakahawak ng kanyang itak noon habang itinutuon ng pansin sa mga aswang. Walang ano-ano, napaangil si Neryo. Diyan, puntahan ninyo sa bahaging yan. Dahil nasisiguro kung diyan nagtatago ang dayong yan. Napatango ang mga aswang. Naglakad ang 5 sa kanila para puntahan ang bahagi kung saan nakatayo si Medyo. Alam niyang mapapasabak siya sa gulo, kaya inihanda na niya ang kanyang sarili. Saktong pagkalapit ng 5 aswang sa kanila, mabilis niyang sinugod ang mga ito. Nagulat naman ang 5 nilalang, kaya 2 lang sa kanila ang napaatras. Ang 3 naman, nagawang mataga ni Medyo, kaya nabuwal ito sa lupa. Sinasabi ko na nga ba? Ang lakas ng loob mo, Dayo. Bakit? Anong ipinagmamalaki mo? Yang gabay mo? Mas lalo pang humagikgik si Neryo habang nakatitig kay Medyo. Wala akong ipinagmamalaki. Sadyang gusto ko lang wakasan ang paghahasik ninyo ng lagim. Nakarating kasi sa akin ang balitang kayong nananalasa sa mga kanayunan dito. Wala ka nang pakialam dun. Dayo ka lang kaya itiko mo na lang yung bibig mo. Hindi. Kayo ang kinakailangan tumigil sa ginagawa ninyo. Kung hindi, mapipilitan akong paslangin kayong lahat. Napatawa ang aswang dahil sa naging wika ni Medyo. Noon din, inutusan niya ang lahat ng kasama nito na sumugod. Napailing na lang ang binata at wala itong nagawa kung hindi ang harapin ng mga aswang na yon. Habang nakikipaglaban, naramdaman niya ang init ng enerhiyang bumabalot sa kanya. Nag-ibayo rin ang kanyang lakas at liksi, kaya nahirapan ang mga aswang na makipaglaban sa kanya. Kaya palang lakas ng loob mo. Kakambal pala ni Metatron ang gabay mo. Siguro kung wala siya, isa ka lamang malamyang binata. Napatawa pa ng malakas si Neryo nang matapos niyang mag-uwika. Wala akong pakialam sa kung anumang sabihin mo. Nandito ako sa isang misyon. At yun ay ang wakasan, ang paghasik ninyo ng lagim. Nagpatuloy ang kanilang naging labanan hanggang sa isa-isa nang nabubuwal ang mga aswang. Para masigurong hindi na sila mabubuhay pa, ginilitan niya ang mga ito sa liig. Hindi niya alam kung ano ang kanyang mararamdaman dahil sa pagdanak ng dugo sa lupa, pero ang tanging inisip ni Medyo ay ang kaligtasan ng batang bihag. Sa oras na maubos ko ang mga alagad mo, ikaw ang isusunod ko. Sisiguraduhin ko sa iyong mamamatay ka, pati na rin ang kaluluwa mo.
magmalaki sa akin kung umaasa ka lang din naman sa gabay mong nagmula sa langit. Noong mga oras na yon, muling gumalaw ang batang naroon sa loob ng sako. Dahil dito, mas lalo pang binilisan ni Medyo ang kanyang pakikipaglaban sa ibang aswang at tiniyak niyang hindi na ito muli pang mabubuhay. Tiniglaon, lahat ng mga aswang na sumugod sa kanya ay nagawa niyang matalo. Ito ay sa kabila ng katotohanang hindi niya pa nagagamit ang espiritual na espada ni Sandalphon. Ikaw, anong dahilan mo't umaaligid ka sa amin? Anong pakay mo? Tayo kayo rito eh. Natural lang na kailangan namin kayong matyagan. Mamaya baka kung ano pa ang gawin ninyo. Kaya kahit gabi na umaaligid ka pa rin sa kubong tinutuluyan namin? Anong akala mo? Hindi kita makikilala? Matalas ang pakiramdam ko at alam kong ikaw ang aswang na tinakot ko. Duwag! Napatawa na lang si Neryo dahil sa sinabi ni Medyo. Noon din, nagpalit ng anyo ito at naging isang malaking aso. Alam ni Medyo ang nais na gawin ng aswang, kaya inihanda niya ang kanyang itak. Ilang sandali pa, tumakbo ang aswang patungo sa kinatatayuan ni Medyo. Kahit pa nahapong-hapo ito dahil sa pakikipaglaban sa mga aswang, hindi siya nagpakita ng kanyang kahinaan. Humakbang pa siya para salubungin ang pinuno ng mga yan at nang makalapit si Neryo, lumundag ito para sunggaban si Medyo. Hinataw ng binata ang aswang pero nagulat siya nang biglang naglaho ito. Ang mas ikinagulantang pa ni Medyo ay nang makarinig siya ng yabag sa likuran niya. Bago pa man siya tuluyang makapihit ng kanyang katawan, naramdaman niya ang pagsunggab sa kanya ng aswang. Nabuwal siya sa lupa at nabitawan ang kanyang itak. Nang makita ng aswang ang itak ni Medyo, inilayo niya ito sa binata. Hindi naman nag-aksaya ng panahon ng binata at agad itong napatayo. Pagsisisihan mo ang ginawa mo sa mga tao rito. Pagkatapos ng gabing ito, magiging tahimik na rin ang kanayunan. Ikaw ang magsisisi kung bakit ka nagpunta rito. Pagkawika ni Neryo, tumakbo siya para lapitan si Medyo. Napailing na lang din noon ang binata at dahil wala siyang hawak na patalim, umilag na muna siya sa aswang. Huwag kang umilag. Sagupain mo ko nang malaman natin kung hanggang saan ang lakas mo. Akala mo ba matatakot ako dahil alam kong may malakas kang gabay? Wala akong pakialam. Batid kong ginagabayan din ako ng aking mga ninunong aswang. Pagkawika ni Neryo ng mga katagang yan, sa hindi inaasahan ni Medyo, ay may naaninag siyang mga aninong nakatayo sa likuran ng aswang. Kinutuban siya ng hindi maganda. Gagamitin na sana ni Medyo ang orasyong panawag sa espada ni Sandalphon, pero biglaan siyang sinugod ni Neryo. Tumilapon siya ng ilang dipa mula sa kanyang kinatatayuan. Tumama ang kanyang balakang sa mabatong bahagi, kaya hindi siya kaagad nakagalaw. Noon din, muling naging isang mabalahibong nilalang si Neryo. Umibabaw siya sa binata at sinakal ito ng ubod ng higpit. Habang nasa ganoong estado, unti-unti rin niyang dinudukot ang puso ni Medyo. Hindi mo ko kaya. Magsisisi ka kung bakit ka nangaas na pumunta rito. Kahit na nahihirapan na si Medyo, hindi siya sumuko. Bahagya niyang nilingon ang sako kung saan nakapaloob ang bata, kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob para lumaban. Kahit nahirap na siyang makahinga, sinikap pa rin niyang magsalita. Alam kong hindi tayo magsasagupaan ng ganito kung hindi mo lang sana pinakialaman ng mga tao rito. Ngayon, magsisisi kang naging hayok ka sa sariwang laman ng tao. Hindi tumugon sa kanya si Neryo. Sa halip, mas lalo pa nitong hinigpitan ng pagkakasakal kay Medyo. Kalaunan,
Unti-unti nang nawawala ng malay ang binata. Subalit, nang ipikit na niya ang kanyang mga mata, bigla niyang nakita si Sandalphon na may hawak na espada. Naisip niyang hanggang sa mga panahong yon ay hindi siya iniwan ng kanyang gabay. Kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob. Noon din, inusal niya ang panawag sa espada ni Sandalphon. Pagkatapos nito, bahagya niyang iniangat ang kanyang kamay at umaktong tataga kay Neryo. Nakita naman ng aswang naging paggalaw ni Medyo, kaya agad itong napailag. Napangisi pa siya at sinenyasan pa ang binata na bumangon para labanan siya. Noon din, bumangon si Medyo, ngunit maging siya ay nagtaka nang mapatakip ng kanyang mga mata ang aswang. Napayuko rin ito at tila bang sumuko sa binata. Inakala ni Medyo na tuluyan ang tumigil ang aswang sa pakikipaglaban sa kanya, kaya ibinaba niya ang kanyang kamay. Walang ano-ano, napalundag si Neryo para sugurin ang binata. Traidor ka pala kung gumalaw, aswang! Malas mo lang, dahil katapusan mo na ngayon! Umakto si Medyo na tataga patungo sa direksyon ni Neryo. Hindi pa man nakalapit sa binata ang aswang, bumagsak na ito sa lupa. Umungol pa yon at parang pinipilit niya ang bumangon. Pasalamat ka at nadaplisan ka lang. Pero ngayon, sinisiguro ko sa iyo na mamamatay ka na. Mapapatay mo ko, pero marami pa ang papalit sa akin. Hindi kami mauubos at kahit na ano pa man ang gawin mo, darating ang panahon at ang mga aswang ang maghahari rito sa mundo. Mamamatay ka na lang. Marami ka pang dada. Hindi mangyayari ang sinasabi mo dahil sa bawat panahong nagdaan, may mga ginagabayan si Sandalphon at Metatron para pumuksa ng mga kagaya ninyo. Napahalakhak si Neryo dahil sa sinabi ni Medyo. Habang ginagawa niya ito, dumuwal siya ng dugo. Napailing na lang ang binata noon at napahakbang para lapitan ito. Ngayon, ihahatid na kita sa huli mong hantungan. Magiging alaala ka na lang para sa mga taong minsang nakaranas ng karahasan mo. Pagkatapos mag-uwi ni Medyo, muli siyang umusal ng dasal at itinaas ang kanyang kanang kamay. Nagulat naman ang mga mata ni Neryo, pero bago pa man ito makahalakhak ulit, tinaga na siya ni Medyo gamit ang espiritual na espada ni Sandalphon. Yan ang dapat sa mga kagaya ninyo. Maging leksyon na sana to sa iba pang aswang. Nagulat na lamang ang mga mata ng binata nang makita niyang naging abo ang katawan ni Neryo. Hindi niya lubos maisip na nagawa niya ang bagay na yon. Hindi siya makapaniwalang nalipol niya ang buong angka ng aswang na naging sakit ng ulo sa bayang yon. Noon din, nagpasya si Medyo na damputin ang kanyang itak. Nilapitan niya ang sako na kung saan nakapaloob ang bata, tsaka niya ito binuksan. Ganun na lang ang pagpapasalamat nito sa kanya dahil niligtas siya nito. Tinanong niya ang bata kung saan ito nakatira at pagkatapos hinatid niya ito. Dahil sa nangyari, kinaumagahan nang nakabalik si Medyo sa kanyang kasama. Nagtaka pa sila kung saan siya nanggaling, pero minabuti niyang wag nang sabihin ang kanyang ginawa. Lingid sa kaalaman ng mga tao roon, nagawa niyang paslangin ang buong angka ng aswang doon sa tulong ng kanyang gabay na nagmula sa kalangitan. Maging siya ay hindi makapaniwala na napagaling siya nito at binigyan pa ng kakayahang lumaban gamit ang espiritual na sandata. Hanggang sa kanyang pagtanda, naging kaagapay niya sa bawat hamon ng kanyang buhay ang isa sa mga pinakamalalakas na arkanghel na kung tawagin ay si Sandalphon, ang kakambal ni Metatron.
Grabe, sobrang ganda ng kwento na to. Ngayon ko lang narinig na meron palang kakambal si Metatron. Baka yung iba dyan may alam din na kwento tungkol kay Sandalphon. Sa inyo na kaagad sa akin kasi nabanggit sa kwento na bawat henerasyon o siguro bawat dekada may ginagabayan ng ibang tao itong si Sandalphon. Di natin masasabi. Baka sa mga panahon ngayon, meron pa rin tong ginagabayan. Sana may isa pa tayong kwento tungkol sa kanya o kung mas marami pa, mas maganda.